video mga loves, I'm with JC Vlogs here in the house! At dahil nga naman nakauwi kami ng Pilipinas, ay tara na't maggala-gala mga mi! Samahan niyo kami, let's go! Kakarating lang yan ni JC Vlogs here pero palang walang jetlag. Basta gala, walang jetlag mga mi! At para sa kaalaman mo, takot po ako sa height mga mi! Dahil gusto ko mag-enjoy, kaya kere lang mga loves. Huwag mo nang pansinin yung mukha ko dyan mga mi, kasi ganyan talaga pag nag-i-enjoy. Charis! So worth it naman yung packages nila dyan mga loves sa kanilang mga rides kasi may babayaran kang 1,000 pesos at may longest zipline ka na and the short zipline and may razorback ka na at mai-enjoy mo na yan mga loves. At syempre kailangan mo ding i-enjoy yung apakagandang nature dito mga loves at ang lamig-lamig pa. Oh my god, apakalayo sa city. At kung ikaw yung gustong mag-unwind at gusto mong mag-relax ay pumunta ka na dito. Ano pinaantay mo? Sakay na! Tsaka marami ka pang rides na pwedeng ma-enjoy dito mga loves. Yung kailangan mo lang ihanda is yung pera mo at yung sarili mo. So wag ka lang puro trabaho dyan, maggala-gala ka din, idol. Aanhin mo yung pera mo kung puro ka stress sa trabaho. Gala din pag may time. So ayun lang mga loves, hanggang sa susunod na kabanata. Ay for the go lagi. Salamat sa panunood. Mwah mwah chup chup. Mwah.